everyone, this is Marie. Welcome back to my YouTube channel at welcome ka na rin sa buhay ko. Magandang dilag. For today's video is tuturuan ko kayo kung paano bilad. Paano maghumad ng humay dito sa aming probinsya. So ituturo ko sa inyo yung mga binibinara namin. So ayun guys, ipapakita ko na sa inyo. 3, 2, 1, let's go. O, yung yun, yun ni siya. Palmo ni mong trapal. Tirang lantag ka ng kalo, no, kay para inig. Kuan, kay init na magod kaayo na ang adlaw. So, muna, ingan yun na biklan. Pag, kuan, o ganun. So, kainit na guys. It's already 7 AM in the morning. So, muna siya. O, diba? Hinga na. Dapat plastaron ni muna siya. O, plastaron na ni siya. Bukgad ka ng di siya mag. Gusong-gusong kay paninig karaw. Di siya. Kuan. Mimay! Tabangi ko, May! Wow, ano siya. Hinga na on. And then, unya, karawon na po. O, nakita ni Ninjo na ko'y kalo, na ko'y jacket, na ko'y jogging pants kay parang di bito siya init jud ka. So, ingani na ni siya pagkaraw. So, guys, mani among karaw.
guys, hapon naman ato ng hipuson. Hello. So na guys, imo na siyang tikjupon like that. And then isud na nimog sako and then ipaselong sa inyong balay. So nga na naisako dapat sako joy sudlan parang ibitabog at siya inig arsa-arsahon bisag asa. So, ayun guys, tapos na kami magbuwad ng humay. Kasi sobrang init na ngayon sa amin. O, di ba? Kita nyo yan. Sobrang init. Ayan yung, kinaraw namin. Oh my God, hindi pala makita. So, ayan guys, yan yung kinaraw namin. Sobrang init siya. Oh, kita mo naman yung mukha ko. Napapagod talaga. Wow. Kasi, ang dami kong singot. Singot, guys. So, yun. Dito namin gibuwad, dari namong gibuwad. Then, tapos to, napadatos dapit sa mong karsada. Ay, tagamay. So, nga to ra ang mga process sa pagbuwad, guys. Dito, dari sa mong probinsya. Sa mong ang kuan. Kay, isa raman among bay mo nang way kailog na mo inig magbuwad mi. So, free mig pila ka sako among ibuwad kay way may kaaway charot. So, nga na guys, hope nga namoy nakuha. Charot. So, hope guys namoy nakuha. So, ingat ra ang mga kuan. O, dani sa amo kikapoy ko. Kay kamerang duha ni mama karaw-karaw. So, init guys. Ingat ra amo ang karaw. Ingat ang karaw made of kahoy pwed. So, muna guys, amo ang sakyanan, di ba? Kita nimo gitod gisakyan og gamay. Banden unjang hapon ipakita. So guys, hope na namoy nakuha and so guys, kay magpahuway na po ko kay gikapoy ko. And then hope namoy nakuha lagi nga mga learnings nga hope na. So, thank you guys for watching my video and see you again in my next upload and don't forget to subscribe. God bless. Bye-bye. Paalam.